Tayo pong lahat ay manalangin. Banal at mahabagin naming amang Diyos na sa amin ay nagmamahal. na ka po sa amin na lumakad sa kasalanan at nabuhay na malayo sa iyo. At kinuha ng Panginoong Yesus ang mga sumpa at kahatulan na nararapat sa amin. Hinugasan kami magpakailanman sa pumagitan ng mahalagang dugo ng Panginoon. At niligtas kami na wala po kaming anumang ginagawa. Ginawa mo po kaming iyong mga anak, Panginoong Diyos. Kaya salamat po sa iyong mapagbalang pag-asa na nagbigay sa amin na makapasok sa iyong walang hanggang kaharian, Panginoong Diyos. Kami po ay naligtas sa pamamagitan ng mahalagang dugo ng Panginoon. Salamat po sa pagpapahintulot po sa aming makapag-aral ng salita ng Panginoon sa oras na ito. Subalit dahil po sa epidemya ng coronavirus, di po kami makapagtipon ng sama-sama, kundi ang lahat ng mga brothers at sisters na nananabik sa salita ay nakikinig ng salita sa kanilang sariling lugar kay pakiusap po, samahan mo po kaming lahat at suportahan mo po kami sa pamamagitan ng iyong salita at ng iyong makapangyarihang mga kamay. At ang mga churches sa buong bansa at ang maraming mga churches sa buong mundo, salamat po sa pagsama at pagprotekta mo po sa aming lahat. Pakiusap din po, punuin mo po ang mga brothers at sisters ng maraming salita at kapangyarihan habang ninanais po nilang ingatan ng kanilang pananampalataya at ipangaral ang ibanghelyo sa gitna ng masalimuot na panahon upang ang iyong mas dakilang gawain Panginoong Diyos ay maganap habang iniingatan namin ang iyong salita at ang pangangaral ng ibanghelyo. Dinadalangin ko po na maprotektahan at matulungan kami ng Panginoon upang walang sinuman po ang matisod. Tapat ko rin pong dinadalangin na mabilis mo pong aalisin sa amin ng epidemyang ito at bibigyan mo pa po kami Panginoon ng pagkakataon na malayang maipangaral ang Ibanghelyo at magkaroon pa ng fellowship. Sa oras din pong ito, dalangin po namin na ang paggabay ng Espiritu Santo ng Panginoon ay siyang maging gabay po at kasama namin. Tulungan mo po kaming maunawaan ang iyong salita, ang iyong banal na kalooban na nais mo pong ipaalam sa amin. Sa banal na Espiritu lamang po kami, aasa at lubos na magtitiwala. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Yesus. Amen. Hanapin po natin sa ating mga Biblia, Ikalawang Kurinto, Chapter 8. verse 9 Ikalawang Korinto chapter 8 verse 9 Babasahin ko po sapagkat nalalaman ninyo ang biyaya ng ating Panginoong Hesukristo na man siya'y mayaman, subalit alang-alang sa inyo ay naging dukha, upang sa pamamagitan ng kanyang kadukhaan ay maging mayaman kayo. Kapag natapos po agad ang sakit na coronavirus, talagang magpapasalamat po ako. Pero parang di pa ito madaling matatapos kaya gaano pa kaya katagal tayo magsusuot ng mask? Wala tayong magagawa kundi ang magpakontrol at sumunod sa paghihigpit ng gobyerno. At nag-anunsyo po sila na maging ang mga preacher ay dapat magsuot ng mask habang nangangaral. Kaya paano po kaya ako magsisermon habang nakasuot ng mask? Maging ang Pangulo ay nag-aalis din ng mask kapag nagsasalita po siya. At alam natin na mas mahalaga ang mangaral ng salita ng Diyos kaysa sa sinasabi ng Pangulo. Kapag nakasuot po ako ng mask, hindi ako makakahinga at di ko po masasabi ang lahat ng gusto kong sabihin. Kaya sa tingin ko, medyo malayo naman po ako mula sa unang linya ng mga nakaupo kaya eh, paano maapektuhan ng sinuman na hindi, sa hindi ko po pagsusuot ng mask dito po sa podium? Kaya naglagay po kami ng transparent barrier o harang gaya po ng nakikita nyo ngayon. Sa tingin ko, medyo mabuti ito na walang problema para makita nyo po ako. Tama po? Ngayong araw, nagbasa po ako na mag-sermon na may pamagat na kadukhaan para sa kayamanan. Mula po dito sa mga salita na binasa po natin. Medyo kakaiba ang pamagat, pero malalaman po ninyong lahat kung bakit habang kayo po ay nakikinig ng sermon. Ang mga nilalaman po ng 2 Corinthians ay sinasabi na ang mga krisyano sa unang iglesia ay nangaral ng ibanghelyo sa panahon po ng maraming kapigatian at pag-uusig. Marami po noong kapigatian, pag-uusig at pagdurusa sa iglesia sa Jerusalem kung saan po nagsimula ang ibanghelyo at nagkaroon din po ng tagutom. Kaya sa gawa chapter 4, ang mga banal sa Jerusalem, sabi po, ipinagbili ang kanilang mga lupa at mga bahay at iniligay nila ang mga ito sa paanan ng mga apostol at ipinahab, ipinamahagi sa bawat isa. Kaya walang sino man ang nangailangan. Ngayon, paano po nila nagawa iyon? Naisip ko po ang dalawang dahilan. Una po, sobrang saya at pasasalamat ng mga naligtas na mga krisyano dahil po sa biyaya ng Diyos. At ngayon dahil sa kanilang pag-asa sa langit, ang pag-asa sa sanlibutang ito ay nawala na at ang lahat ng meron po sila ay hindi sa kanila kundi sa Diyos. Kaya ang sino may walang nagsabing kanya ang anuman sa kanyang mga ari-arian. Kung gayon, kanino iyon? Sa Diyos po. Kaya ibinigay nila ang lahat ng meron sila sa ibang mga banal na nagihirap at may puso sila na dapat nila itong gamitin ayon sa kinakailangan at nararapat ayon sa ninanais ng Diyos. Pusiblo po ito. At ang isa pang dahilan ay sinabi ng Panginoong Hesus ng detalyado tungkol sa pagkawasak ng Jerusalem. Sabi niya sa Luke 21 mula verse 20, Subalit kapag nakita ninyong pinaliligiran ng mga hukbo ang Jerusalem, alamin nga ninyo na ang kanyang pagkawasa kay malapit na. Kaya't ang mga nasa Judea ay dapat tumakas patungo sa mga bundo, at ang mga nasa loob ng lungsod ay lumabas, at ang mga nasa labas ng lupain ay huwag pumasok doon. Sa ito ang mga araw ng paghihiganti upang matupad ang lahat ng mga bagay na nakasulat. Kaya naghahanda silang lahat dahil sa sinabi ng Panginoong Hesus na mawawasak ang Jerusalem anumang oras. Dahil walang anumang pag-asa sa Jerusalem, naisip nila agad na ipagbili at ipamahagi ang mayroon po sila. Pero hindi po agad bumagsak ang Jerusalem at nagdagal pa ito ng ilang panahon. Kaya ang mga banal sa Jerusalem ay lubhang naghirap at naging mga dukha. Ngunit dahil po doon, ang Ibanghelyo ay aktibong na ipangaral sa mga hintil at maraming na itatag ng mga churches ng mga hintil. Kaya kung titignan niyo, niyo sinabi ni Apostol Pablo sa Romans chapter 15, sabi niya ang mga hintil ay naging mga kabahagi sa kanilang mga bagay na espiritual. Ang mga hudyong iglesia na ang sentro po ay nasa Jerusalem, ay nagsakripisyo ng lahat ng meron sila upang maipangaral ang Ibanghelyo. Kaya talaga pong mabilis na napangaral ang Ibanghelyo. Kasabi, sabi, sapagkat kung ang mga hintil ay naging mga kabahagi sa kanilang mga bagay na espiritual, nararapat naman nilang paglingkuran ng mga iyon sa mga bagay na ayon sa laman. Kaya in return, nangulekta ng mga handog ang mga iglesyang hintil at ipinadala ito sa mga iglesyang Hudyo. Isa, dalawa, tatlo, apat na beses nagpadala po sila. Kaya kung titignan niyo po dito sa 2 Corinthians chapter 8 mula verse 1, ang biyay ng Diyos na ipinagkaloob sa mga iglesia ng Macedon Macedonia, sabi, kung paanong sa matinding pagsubok ng kapigatian, ang kasaganaan ng kanilang kagalakan ang ibig sabihin ng labis na kahirapan ay talagang mahirap, especially sa aspeto po ng pananalapi sa pera, naghirap ang mga kapatid. Sabi pa niya kung paanong sa matinding pagsubok ng kapigatian, ang kasaganaan ng kanilang kagalakan at ang kanilang labis na kahirapan ay sumagana sa kayamanan ng kanilang kagandahang loob. Sabi ni Pablo, ako ay makapagpapatunay na sila ay kusang loob na nagbigay ayon sa kanilang kakayahan at higit pa sa kanilang makakaya. Na nakikiusap sa amin ng matindi tungkol sa biyaya na makibahagi sa paglilingkod sa mga banal. Kahit na po sila ay nasa matinding pagsubok ng kahirapan, may pagkahabag silang tumulong sa mga mahihirap. Ang kanilang mga handog ay sumagana sa gitna ng malaking kahirapan at ibinigay muna nila ang kanilang sarili sa Panginoon. Hindi lang ang mga material na bagay nila. Ngayon, anong ibig sabihin ng ibinigay muna nila ang kanilang sarili sa Panginoon? Ang pagbibigay ng sa Panginoon ay nangangahulugan na alam natin kung ano ang pag-aari ng Panginoon at ginagamit iyon para sa Panginoon. Iyon po ang kahulugan ng pagbibigay sa Panginoon. Ibinigay nila kung ano po ang kinakailangan. Ibinahagi po nila. Kaya sa verse 5, at ito ay hindi tulad sa aming inaasahan, sabi po. Kundi, ibinigay muna nila ang kanilang sarili sa Panginoon at sa amin sa pamamagitan ng kalooban ng Diyos. Kaya makikita po natin dito sa 2 Corinthians, mula po sa unang talata hanggang sa ikalima, na ang ng iglesia ng Korinto ay nangunguna sa pagbibigay ng mga handog upang matulungan ang nangangailangan. Sinasabi ang dahilan kung bakit dapat nating gawin iyon sa talatang ito. At dito sa 2 Corinthians chapter 8 verse 9, sabi Sapagkat nalalaman ninyo ang biyaya ng ating Panginoong Heso Kristo, hindi po ba ninyo napagtanto ang biyaya ng ating Panginoong Heso Kristo at nagditiwala po ba kayo dito? Ito po ang biyayang iyon. Noong nasa tadahan at tayo ng kahatulan ng Diyos at kaparosahan ng ating mga kasalanan, lahat ng ating mga kasalanan ay tinubos sa pamamagitan ng kamatayan ni Kristo at tayo naligtas. Yan ang biyaya. Kasabi dito sapagkat nalalaman ninyo ang biyaya, na bagaman siya ay mayaman, subalit alang-alang sa inyo ay naging dukha Sinasabi po dito na mayaman ang Panginoong Yesus. Subalit alang-alang sa inyo ay naging dukha. Siya naging dukha upang sa po magitan ng kanyang kadukhaan, sabi po ay maging mayaman kayo. Hindi po natin maring maunawaan o maipaliwanag ng lubos ang tungkol sa kayamanan ng Panginoong Yesus. Siya ang lumalang, ang lumikha ng kalawakan at kumukontrol ng lahat at siya ang namamahalang ganap sa mga nilalang. Siya ang may-ari ng kalawakan, ang hari ng mga hari. Siya'y sinasamahan ng bilyong hukbo ng langit at pinamamahalaan niya sila lahat. Ang kayamanan ng Panginoong Isus ay hindi po maaring maunawaan ng tao o mailarawan, lalarawan ng tao ng lubos ang Panginoong Isus ang Diyos sa panimula at siya'y mayaman. Walang sino man ang mas mayaman sa kanya, sa langit man o sa lupa. Pero sabi po, naging dukha siya para sa inyo. Iniwan niya ang kanyang trono sa langit at dumating sa hamak at makasalanang mundo ng tao upang iligtas ang mga makasalanang kaya ng mga uod. Nagkatawang tao siya at dumating sa mundong ito. Ngayon, gaano kahirap ang Panginoong Yesus nung isinilang siya hanggang sa mamatay siya? At hanggang sa ilibing siya sa isang libingan. Iniwan niya ang maluwalhating trono ng kataas-taasan at bumaba sa napakababang libutang ito. Walang ibang lugar noon para sa kanyang kamatayan kundi ang krus. Ibinaba siya hanggang sa libingan Ngunit, itinaas siya ng Diyos at ibinigay sa Kanya ang maluwalhating karangalan. Ang Panginoong Isus na isang marangal ay naging dukha alang-alang sa inyo. Bakit po? Upang sa pamamagitan ng Kanyang kadukhaan ay maging mayaman kayo. Naging pinakadukha ang Panginoong Isus upang ibigay sa atin ang kayamanan ng Diyos. Ngayon, dapat po pag-isipan natin ang mga bagay na ito. Upang sa pumagitan ng kanyang kadukhaan ay maging mayaman kayo. Kaya sobra po ang paghihirap at pagiging dukha niya upang maibigay sa atin ang kayamanan ng Diyos. Kaya ngayon, pag-isipan po natin ng mas malalim ang talatang ito. Sabi po sa sa Filipos chapter 2 verse 6, na bagaman nasa anyo ng Diyos, ang Panginoong Isus ay kapantay ng Diyos, pero nag-anyong tao po siya. Sabi rin sa Hebrews chapter 1 verse 6, Sambahin siya ng lahat ng mga anghel ng Diyos. Lahat ng mga anghel ay minamahal at sinasamba ang Panginoong Isus. Gaano nga kamanghamangha ang bagay na ito, pero naging dukha po siya. Ang lumalang, siya nakapantay ng Diyos ay isinilang mula sa katawan ng isang berhen. Hindi sa palasyo sa Jerusalem, kundi sa Bethlehem, sa isang probinsya. Hindi rin po sa bahay ng isang tao. Hindi po siya doon isinilang. Kundi siya po ay isinilang sa kulungan ng mga hayop puno ng amoy ng dumi ng hayop. Isinilang siya sa isang sabsaban. Isinilang ang Panginoong Yesus sa isang sabsaban ng hayop na may amoy ng mga dumi ng hayop. At nung isinilang po siya, Pagkasilang sinubukan siyang ipapatay ni Haring Herodes sa pamamagitan ng kanyang mga kawal, kaya nga po, itinakas siya patungong Ehipto. Ang mga hari ng mga hari ay nasa panganib na mapatay. Kaya nga po tumakas sila papuntang Ehipto. Pagkaraan ng ilang mga taon, nagbalik sila sa Galilea pagkatapos mamatay ni Herodes. Nabuhay siya ng tatlumpung taon bilang anak ng isang mahirap na karpintero. Kaya ano pong iniisip nyo tungkol sa bagay na ito? Paano nangyari ang mga ito sa Panginoon po? Paano nangyari sa hari ng mga hari? Maring sinabi ng mga hukbo ng langit, Paano nangyari ito? Maring ganun ang kanilang sinabi maring hindi nila ito maunawaan at namanghapo sila. Sa Lucas chapter 2, nung isinilang ang Panginoong Yesus sa Bethlehem, ang mga anghel sa langit ay nagpakita at nagpuri po sila sa Diyos. At sa kanyang tatlo at kalahating taon ng pampublikong buhay, binautismohan ng Panginoong Yesus ni Juan na taga at pagkatapos po ng apat na pong araw at gabi, ang Panginoong Isus ay nagayuno, siya po ay nagutom, tinukso pa ng jablo. Ang Panginoon, noong siya ay naging tao, naranasan po niyang labis na mauhaw. Nagutom po siya, siya rin po ay napagod, at ang jablo ay nagpakita, inalupusta at tinukso ang Panginoong Hesus ang Panginoong Isus, siya po ang Diyos. Siya po ang hukom. Ang Panginoon ay maaaring puksahin ang lahat ng demonyo sa sandaling iyon mismo. Napaka napa sa kanya lahat sa kanya lahat ang mga bagay-bagay. Subalit nagpasakop siya sa mga pagsubok at napagtagumpayan ang mga tukso. At kung titignan ng huling tatlot kalahating taon ng buhay ng Panginoong Hesus, madalas kasama ng Panginoon ang mga dukha at di nakapag-aral ng mga alagad. Nangangaral siya sa templo sa Jerusalem sa araw, at sa gabi natutulog sa malamig na hamog ng bundok ng mga ulibo. Ang mga kababayan niyang hudyo ay napuot sa kanya. Sinundan na ng mga hudyong ito ang Panginoong Isus at gusto nilang patayin. Minsan naiiwasan sila ng Panginoong Isus. Noong pumasok po ang Panginoong Isus sa Jerusalem, mapagpakumbaba sakay po siya ng isang asno. Kung may isang special na tao, sasakay ba sa isang asno ang special na taong iyon? mapagpakumbaba at dukha ang Panginoon. Inupahan din ng Panginoon ang isang bahay na may malaking silid sa itaas kasama ang kanyang mga alagad. Yan ang kanyang ginawa sa huling Pasko at nagsama-sama sila sa isang napakahamak na lugar sa huling hapunan. Pagkatapos pinagtak sila ng Panginoon dahil ipinagbili siya ng kanyang mga alagad, especially ni Judas pati lahat ng mga alagad. Nung inaresto ang Panginoon, sila po ay umalis at tumakas. Hinuli ang Panginoon nagay ng isang makasalanan. Ang Panginoon, ang matuwid na hukom, ay hinatulan ng kamatayan sa pamamagitan ng iligal na paglilitis. Nagdusa ang Panginoon ng kahihiyan, yung pagdurusa sa krus, ang parusa noon sa mga pinakamakasalanan, ngunit hindi siya lumaban. Kaya paano po nangyari ang mga bagay na ito? Paano nangyari? At nasa libingan ng Panginoon sa loob ng tatlong araw. Noong nabubuhay ang Panginoong Yesus, wala po siyang anumang pag-aaring mga bagay. Tunay na walang paglalagyan ng kanyang mga ulo ang Panginoong Yesus. Kaya sa Matthew 8 verse 20, Sinabi ni Yesus sa kanya, May mga lungga ang mga asong gubat, at ang mga ibon sa himpapawid ay may mga pugad, ngunit ang anak ng tao ay walang mapagpahingahan ng kanyang ulo. Kaya may tao pa po ba dito na mas mahirap pa sa Panginoong Yesus? Walang sino man po sa mundong ito ang mas mayaman sa Panginoong Yesus. Pero sa kabilang banda, wala rin pong sino mang mas mahirap kaysa sa Panginoong Yesus. Ngayon, bakit po niya ginawa iyon? sinabi ng Panginoon, alang-alang sa iyo. Alang-alang sa akin. Alang-alang sa ating lahat. Ginawa po niya iyon. Alang-alang sa akin, naging labis na dukha ang Panginoon. Tanong naiintindihan po ba ninyo ang bagay na ito? Hindi maaring maintindihan ang gayong bagay pero totoo po iyon. Bakit po? Ginawa iyon ng Panginoon upang maging mayaman tayo. Sinabi ng Panginoon, "Upang sa pamamagitan ng Kanyang kadukhaan ay maging mayaman kayo." Tingnan po natin sa Filipos chapter 2 verse 6. Mula verse 6 hanggang 8. Philippus chapter 2, verse 6 to 8. Na siya, bagamat nasa anyo ng Diyos, ay hindi niya itinuring na isang bagay na dapat panghawakan ng pagiging kapantay ng Diyos. Kundi hinubaran niya ang kanyang sarili at kinuha ang anyong alipin na naging katulad ng tao at palibhasay natagpuan sa anyo ng tao, siya ay nagpakababa sa kanyang sarili at naging masunurin hanggang sa kamatayan, maging sa kamatayan man sa krus. Ang Panginoon ng katauhan ng Diyos, siya po ay kapantay ng Diyos. Ginawa niyang aba ang kanyang sarili upang maging tulad sa anyo ng tao. Naparito ang Panginoon sa sandibutang ito upang maging alipin Sumunod siya sa Diyos hanggang sa kamatayan sa krus. Sa madaling salita, ibig sabihin ng Panginoon na siyang mayaman ay talaga pong naging dukha. Kapag naging dukha ang isang mayamang tao, ibig sabihin, isinuko niya ang kanyang sarili, sariling karapatan, sariling kalayaan, sariling kasiyahan, at lahat ng bagay na mayroon siya. Isinakripisyo niya ang kanyang buong sarili. Ibinigay ng Panginoong Isus ang lahat ng kayamanang iyon at ginawang pinakadukha ang kanyang sarili. Sa paningin ng Diyos, upang maligda sa mga tao na mas masahol pa sa mga insekto at upang iligtas sa mga makasalanang tulad natin, siya po na banal at maluwalhati ay kinakailangan pong maging dukha. Ang hari ng mga hari, siya po ay naging tulad ng isang alipin. Kung titignan nyo, hinugasan ng Panginoon ang mga paan ng mga alagad. Naging parang alipin po siya, lumuhod ang Panginoon. Nagbigkis po siya ng tuwalya sa kanyang katawan. Nagsalin ng tubig sa isang palanggana at hinugasan ng mga paa ng mga alagad. Sa kanunayan ito po ay gawain ng isa pong alipin. Kasi John 13 verse 14 sabi niya, Kung ako nga na Panginoon at Guru ay naghugas ng inyong mga paa, makakaya ba nating maging mababang tulad ng mga dukha ng higit pa sa ginawa ng Panginoon? Paano po tayo? Bakit ito ginawa ng Panginoon? malinaw. Malinaw na ginawa niya ito, ito po ay upang itaas tayo ng Panginoon. Ito po ay upang ibigay sa atin ng Panginoon ang kayamanan ng Diyos. Kasi sa 1 John 4.9, dito nahayag ang pag-ibig ng Diyos sa atin, Sabagat sinugo ng Diyos ang kanyang bugtong na anak sa sanlibutan upang tayo mabuhay sa pamamagitan niya. Roma 8.32, siya na hindi ipinagkait ang kanyang sarilang anak kundi ibinigay dahil sa ating lahat. Sinabi ito ng Biblia, ibinigay ng Diyos ang kanyang bugtong na anak sa kamatayan upang iligtas tayong mga makasalanan. Ibinigay ni Jesus lahat-lahat para iligtas tayo. Hanggang sa kamatayan, ibinigay niya po lahat. Kung titignan ang nilalaman ng Hebrew chapter 2, sinabi doon na ang Panginoong Yesus ay mas mataas pa kaysa sa mga anghel. Walang sino mang anghel ang maaring maging anak ng Diyos. Ang lahat ng mga anghel ay mga espiritong naglilingkod sa Diyos. At ang lahat ng mga anghel ay isinusugo upang paglingkuran ng tao ng Diyos na pupunta sa langit. Ngunit sabi, sa maiksing panahon, ang Panginoon ay naging mas mababa pa sa mga anghel. Sa katunayan, ay mas mataas siya kaysa sa mga anghel. Nilikha niya ang mga anghel. Sa pamamagitan ng Diyos, sila po ay nagawa. At ginawa silang manggagawa para sa Diyos. Sinasamba siya ng lahat ng mga anghel. At si Jesus ay naging tao na mas mababa pa sa mga anghel sa loob po ng 33 years. Sa katunayan, ang mga tao ay mas mataas pa kaysa sa mga anghel. Ang Panginoon ay naging tulad ng tao at iniwanan niya ang kanyang sarili hanggang sa mamatay siya tulad ng isang makasalanan. At ang Panginoon ay bumalik sa posisyon ng kaluwalatian na mas mataas sa mga anghel. Bakit ito ginawa ng Panginoon? Bakit niya ginawa? Sa Hebrews 2 verse 10, sabi, sapagkat nararapat na ang Diyos na para sa kanya at sa pamamagitan niya ay nagkaroon ng lahat ng mga bagay sa pagdadala ng maraming anak tungo sa kaluwalatian ay gawing sakdalang tagapagtatag ng kanilang kaligtasan sa pamamagitan ng mga pagdurusa. Tulad ng isang butil ng trigo na namamatay at nagbubunga ng marami. Ang bugtong na anak ng Diyos ay namatay, ipinanganak, ang maraming mga anak ng Diyos dahil sa kanyang kamatayan upang itaas sila na sa mas maluwalhating posisyon kaysa sa mga anghel. Ang taong higit na mas mataas sa anghel ay naparito sa mundo upang maging mas mababa pa sa anghel at namatay. Naging tao siya. Iniligtas sa mga hamak na tao na mas mababa pa kaysa sa mga anghel. Ginawa silang mas mataas pa ngayon sa mga anghel na siyang mataas na posisyon tulad sa Diyos. Maring hindi maging mga anak at hindi maaaring maging anak ng Diyos sa mga anghel. Bumaba ang Diyos mula sa mataas na lugar patungo po sa mababa o hamak na lugar dito sa sanlibutan ito upang iligtas sa mga mabababa at hamak na mga makasalanan upang itaas sila sa maluwalhati at banal na lugar. Katulad po ng sabi, subalit alang-alang sa inyo ay naging dukha upang sa pamamagitan ng kanyang kadukhaan ay maging mayaman kayo. Sa 2 Corinthians 5.14, ang pag-ibig ni Kristo ang humihimok sa amin sapagat kami ay lubos na naniniwala na ang isa ay namatay para sa lahat kahit ang lahat ay namatay. Ang Panginoon ang namatay sa halip ng mga makasalanan ang mamatay. Siya ay namatay para sa lahat upang ang mga nabubuhay. Dahil namatay tayo sa kasalanan, ang makasalanan ay hindi maring mabuhay kung hindi niya babayaran ng kabayaran ng kanya, kanilang mga kasalanan. Iniligtas tayo ng Panginoon sa pamamagitan ng kamatayan. At sabi po, upang ang mga nabubuhay ay huwag nang mabuhay pa para sa kanilang sarili, kundi para sa kanya na alang-alang sa kanila ay namatay at muling nabuhay. Ngayon, paano mabubuhay tayong mga naligtas sa pamamagitan ng kamanghamanghang kaligtasang nakatanggap natin? Paano tayo mamumuhay kung titignan natin sa 1 Peter chapter 3 verse 18, sabi, sapagkat si Kristo man ay minsang nagdusa dahil sa mga kasalanan, ang isang matuwid dahil sa mga di matuwid, upang kayo ay madala niya sa Diyos, siya ay pinatay sa laman, ngunit binuhay sa Espiritu. Ang matuwid ay namatay para sa hindi matuwid. Tayo ang mga hindi matuwid, Subalit iniligdas niya tayo upang dalhin tayo sa Diyos, upang itaas tayo sa maluwalhating posisyon na iyon, dapat nating tandaan ang katotohanan ito. Bagaman ng mga naligtas ay sinasabing ligtas na ako, naligtas ako sa biyaya o sa pamamagitan ng biyaya, natanggap ko ito na hindi gumagawa ng anumang mabuting gawa at ang lahat ay mabuti. Doon po ba natatapos iyon? Hindi po. Dapat mong isipin kung gaano kahalaga ang kaligtasang ito. Habang nagpapatuloy, habang mas marami ang natututunan nating salita ng Diyos, mas nauunawaan natin kung gaano kadakila ang biyayang ito. Sabi ng Panginoon Jesus, Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Nang mamatay sa si Jesus sa Cruz, itinalikod din ng Diyos ang kanyang mukha. Sa katunayan, tinalukuran niya sa si Bakit mo ako pinabayaan? at ang kalangitan po ay nagdilim sa loob ng tatlong oras. Umiyak po ang kalangitan at umiyak ang mundo. Tanong, bakit po? Bakit? Para po sa atin, Para po sa atin ito. Pinabayaan siya para sa atin. Sa unang Korinto, chapter 2, verse 12, Upang aming malaman ang mga bagay nolang bayad na ibinigay sa amin ng Diyos. Ito, ang biyaya. Ang biyaya ay hindi pangkaraniwan. Kung titignan nyo sa Hebrews chapter 11, mula verse 24, sa pananampalatayang, nang nasa gulang na si Moises ay tumanggin siyang tawaging anak ng anak na babae ni Faraon na pinili pa ang mapasama sa kaapihan ng bayan ng Diyos kaysa magkaroon ng pansamantalang kasiyahan ng kasalanan kanyang itinuring na malaking kayamanan. Yung magdusa alang-alang kay Kristo kaysa sa kayamanan ng Ehipto sapagkat kanyang pinagtuunan ng pansin ng gantimpala. Ipinaanod po si Moises sa ilog nilo Siya po'y ipinaanod sa ilalim din po ng espesyal na plano ng Diyos. At iniahon siya ng prinsesa at siya po ay kinuha, inampon bilang kanyang anak. At naging bihasa siya sa mga panitikan sa loob ng apat na pung taon. At sa panahong iyon, ang Ehipto ang pinakasibilisado at pinakamayaman na bansa sa buong mundo. Maaring maging hari ng Ehipto si Moises noon. Ngunit, iniwanan niya ang kayamanan at kaluwalhatian na ibinigay sa kanya, iniwanan niya ito na parang isang lumang sapatos. Na pinili pa ang mapasama sa kaapihan ng bayan ng Diyos, sabi po, kaysa magkaroon ng pansamantalang kasiyahan ng kasalanan. Hindi ibig sabihin na may ginawang masama si Moises. Ang kanyang sariling bayan ay naging mga alipin at nagdusa habang hinahampas at ng mga pamalo. Samantalang siya mismo na isang Hebrew ay nabubuhay ng maayos at maginhawa. Ito ay kasalanan. Ang kasalanan ba ay sa pamamagitan lamang ng paggawa ng masamang bagay? Habang ang kanyang sariling bayan ay nagdurusa, kung pababayaan niya ito, at mabuhay siya ng may kaginhawaan. Sa tingin nyo, karapat dapat ba ito sa paningin ng Diyos? Ito ang sinasabing pagnanasa ng kasalanan. Ang magdusa kasama ang bayan ng Diyos sa halip na masiyan sa pansamantalang kasiyahan, yun po ang ginawa niya. Sumama siya sa pagdurusa ng bayan ng Diyos. Pero kung siya lang po ay nabuhay ng maginhawa, yun po ang kasalanan. Yung pong namumuhay sa pansamantalang kasiyahan, yan ang kasalanan. Pansamantala lamang, maging ang mga kasiyahang ito, hinapang, hinamak si Moises alang-alang kay Kristo. Si Moises, ang isang taong ipinanganak 1,500 years bago numating ang Panginoong Yesus, ngunit paanong nagdusa si Moises alang-alang kay Kristo? Alam niyo po si Moises po ay halimbawa o anino ng Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Moises, ipinapakita kung ano ang gagawin ni Kristo. At gayon nga, isinuko ng Panginoong Hesus ang kaluwalati ang kapantay ng Diyos. At naparito siya sa sanlibutang ito upang iligtas tayo. At tulad ng pagdurusa ni Hesus sa pamamagitan ng pagdating sa sanlibutang ito upang ipakita sa Yesu Kristo na darating sa hinaharap, nangyari yun kay Moises. Binanggit dito na tinanggap ni Moises ang pagdurusa ni Kristo. Kaya nga, sinabi ni Moises sa Deuteronomy 18.15, Palilitawin ng Panginoon mong Diyos para sa iyo ang isang propeta na gaya ko mula sa iyong sariling mga kapatid. Siya ay si Kristo. Kanyang itinuring na malaking kayamanan ng magdusa alang-alang kay Kristo kaysa sa mga kayamanan ng Ehipto Yan ang nangyari kay Moises. Mayroong mga dakilang kayamanan ng Ehipto ngunit pinagtuunan niya ng pansin ng gantimpala. Sa Ehipto ay may maraming uri ng kayamanan. Ngunit ang pagdurusa para kay Kristo ay mas na dakilang kayamanan kaysa mga kayamanang iyon para kay Moises. Hindi kayamanan ang kumain ng mabuti at mabuhay ng maayos sa mundong ito. Kundi ang mga nakatanggap ng biyaya ng Diyos ay may gawaing dapat gawin habang nabubuhay sa mundong ito at may mga dakilang pagpapala na ibinibigay ang Diyos sa kanila. Kaya pinagtuunan niya ng pansin ng pala. Hindi maikukumpara ang mga ito bagaman tamasahin ang lahat ng mga kayamanan sa Ehipto. Isang libong beses, sampung libong beses, isang bilyong beses man, hindi ito maikukumpara sa mga bagay tungkol sa Diyos sabagkat ito po ay walang hanggan. Pansamantala lamang matatama sa ang kaluwalatian sa Ehipto. Alam natin lahat ang mga bagay sa mundong ito ay sandali lamang. Ngunit ang buong buhay natin ay ikinububuhay natin sa walang hanggang kaluwalatian ng Diyos. na ito po'y inilaan para sa atin. Iniligtas niya tayo upang ibigay sa atin ang maluwalhating kaharian ng Diyos at ang gantimpala. Alam natin si Apostol Pablo, siya ay mula sa lipi ng Benjamin na pinagmula ng unang hari na si Saul. At ipinangalan siya unya ang sarili niya kay Saul na unang hari ng Israel. Isang Hebrew na isinilang ng Hebrew sa madaling salita, siya ay kabilang sa mga pangunahin. Isang pangunahing biyayang pinili ng Diyos. Nakatanggap siya ng espesyal na edukasyon si Pablo mula sa kanyang pamilya ng panahong iyon. Ang mga kinikilala, mga ilit, ang mga banal, mga faraseyo, siya ay isang espesyal na taong ginagalang noon ng mga tao. Ngunit alam niyo po, matapos niyang maunawaan ng biyaya ng Diyos, iniwanan din po niya ang lahat-lahat ng meron siya. Ginive up po niya. Pagkatapos niyang maunawaan ng biyaya ng Diyos. Tignan na nga lang natin Philippus chapter 3, mula verse 7 hanggang 9. Philippus chapter 3, verse 7 to 9. Gayon man, ang mga bagay na sa akin ay naging pakinabang, ay inari kong kalugihan alang-alang kay Kristo Higit pa roon, ang lahat ng mga bagay ay inaari kong kalugihan dahil sa higit na kahalagahan na makilala si Kristo Yesus na Panginoon ko. Alang-alang sa kanya'y tiniis ko ang kalugihan ng lahat ng mga bagay at inari kong basura lamang upang makamit ko si Kristo at ako'y matagpuan sa kanya na walang sarili kong katwiran na mula sa kautusan kundi ang katwiran sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo. Ang katwirang buhat sa Diyos na batay sa pananampalataya. Iniwan ni Moises ang lahat upang iligtas sa mga Israelita at ngayon si Pablo sinabi niya, Gayunman, ang mga bagay na sa akin ay naging pakinabang ay inari kong kalugihan. Alang-alang kay alang, Kristo. Higit pa roon sabi niya, Ang lahat ng mga bagay ay inari kong kalugihan dahil sa higit na kahalagahan na makilala si Kristo Jesus na Panginoon ko. Yan ang sabi niya. Kaya upang makamit si Kristo at ang tulong ni Kristo, at upang maipahayag ang mensahe ni Kristo, iniwan niya ang lahat ng iyon. Iniligtas ng Diyos sa mga Israelita mula sa Egypto sa pamamagitan ni Moises at ginawa ni Pablo na apostol ng mga hindi, hindi niya kalahi. Sa pamamagitan ni Pablo, maraming tao ang naligtas Si Apostol Pablo ay hindi nasi sa saulo pagkatapos siyang maligtas. Ang ibig sabihin ng saulo ay dakila. At ang Pablo naman ay hamak. Kaya sabi niya, ako ay isang hamak. Palaging sinasabi ni Pablo, makasalanan ako pangunahin sa mga ito. Sabagat ako ang pinakang hamak sa mga apostol. At hindi karapat dapat natawaging apostol sabagat inusig ko ang iglesia ng Diyos. Subalit sa pamamagitan ng biyay ng Diyos, sabi niya, ako ay ako. Wala akong may pagmamalaki. Ganon ang ibig niyang sabihin. Lagi niya itong inaalala. Gaano karaming problema at pag-uusig ang natanggap niya para sa Ibanghelyo? Gaano ang pagdurusang naranasan niya para sa church? Kahit saan sinundan siya ng mga Hudyo upang patayin siya at inusig siya ng mga hintil. Ngunit sinabi na Apostol Pablo sa Gawa 20 verse 24. Sabi niya, Hindi ko itinuturing ang aking buhay. na mahalaga sa aking sarili upang maganap ko lamang ang aking katungkulan at ang ministeryong tinanggap ko sa Panginoong Yesus na magpatutuo sa magandang balita ng Diyos. Ito ang biyaya ng Ibanghelyo, ang nakamamanghang biyaya na namatay siya sa krus, tinubos ang ating mga kasalanan at iniligdas tayo ng walang kapalit. Kaya kong ialay maging ang isang daang buhay ko sa Ibanghelyo ng biyaya. Hindi ko itinuturing ang aking buhay na mahalaga. Iyan ang paninindigan ni Apostol Pablo. Kasi 2 Corinthians chapter 11 mula verse 23, sabi niya, lalo pa ako na mas maraming pagpapagan, mas maraming pagkabilanggo, nang di mabilang na bugbog, na malimit na mabingit sa kamatayan. Sa mga hudyo ay limang ulit akong tumanggap ng apat na punghagupit, hagupit, kulang ng isa. Tatung ulit na ako'y hinampas sa mga pamalo, minsan ako'y pinagbabato, Tatlong ulit akong nawasakan ng barko. Isang araw, isang gabi ako'y nasa laot. nasa madalas sa paglalakbay. Nasa panganib sa mga ilog, panganib sa mga magnanakaw, panganib sa mga kababayan, panganib sa mga hintil, panganib sa mga lungsod, panganib sa mga ilang, panganib sa dagat, sabi niya. Panganib kasama ng mga huwad, ng mga kapatid. Gininaw, naging hubad. And then sa dulo, pumunta siya ng Roma upang mangaral. Ibinigay niya ang kanyang sarili sa kamatayan at siya ay naging martir. Kaya sa 1 Corinthians 9 verse 19, Sabagat malaya ako sa lahat ng mga tao, ay nagpaalipin ako sa lahat upang higit na marami ang aking mahikayat. Yan ang sabi ni Pablo. Hindi ito kailangan gawin ni Apostol Pablo. Meron siyang kalayaan, ngunit para matalikuran ng ganoong kalayaan at maging dukha, kailangan niyang talikuran ng kanyang sarili. Isinuko rin niya ang kanyang mga karapatan. Isinuko rin niya ang kanyang oras, kalayaan, maging ang kanyang kaligayahan, at maging ang kanyang sariling buhay. Sinuko niya lahat. Dahil ng Panginoong Isus na naging dukha para sa atin, isinuko rin ni Pablo ang lahat upang maipangaral ang Ibanghelyo ng Panginoong Isus at maligtas sa mga nawawalang kaluluwa. Kaya gaano kahirap na kayo? Mayroon po ba sa inyo na mahirap gaya ni Pablo? Si Pablo tumira po siya sa kulungan na gaya ng kanyang sariling tahanan. Walang bahay si Pablo. Wala po siyang pamilya. Hindi ba sinabi, inilisan tayo ng maraming bagay, sabi niya. At sabi pa niya, unang Kurinto 11 verse 1, Sabi niya, maging tulad kayo sa akin, gaya ko kay Kristo. Si Pablo ay sumunod ng lubusan upang maging gaya ni Kristo. Kaya kung titignan niyo sa Galatia 6.17, sabi niya, sabagkat taglay ko sa aking katawan ang mga bakas ng paghihirap ni Jesus. Anong uri ng bakas? Ito po yung bakas ng pagdurusa. Ang Panginoong Yesus ay namatay agad sa krus, ngunit si Apostol Pablo, siya po ay pinahirapan, hinila, at namatay, at naging waran siya ng paghihirap. Ano ang gagayahin sa Panginoon? Ito po ay ang pagiging malumanay at mapagpakumbaba. Daya po ng Panginoon. Siya po ay banal kailangan nating tularan ang Panginoon na Banal. Sumunod sa salita ng Diyos, gaya ng Panginoon, yan ang ating dapat gayahin. At kailangan yung magdusa upang magligtas ng mga nawawalang kaluluwa, mangaral ng Ibanghelyo para sa kanilang kaligtasan, kailangan magdusa tayo. Tingnan din natin, unang Pedro chapter 2. Verse 21. Unang Pedro chapter 2 verse 21 Sapagkat ukol dito kayo tinawag sapagkat si Kristo man ay nagdusa alang-alang sa inyo na kayo iniwanan ng halimbawa upang sumunod kayo sa kanyang mga yapak. Sabi po dito, sapagkat ukol dito kayo'y tinawag. Kapag sinabing kayo tinawag, ibig sabihin po, iniligtas. Para saan? Kung titignan natin ang talata sa Filipos 1.29, sapagkat sa inyo ipinagkaloob alang-alang kay Tristo, hindi lamang ang manampalataya sa Kanya, kundi ang magtiis din naman alang-alang sa Kanya. Sabi dito ang biyaya ay ibinigay hindi lamang para maligtas, kundi upang magtiis din naman. Ibig sabihin, huwag nyo lamang naisin na ang maligtas. Kaya mga born again Christian ay dapat magdusa. Ito ay ang magdusa para kay Kristo. Ang pagdurusa ng mga Krisyano ay ang pagdurusa na ibinigay upang maipangaral ang Ibanghelyo na biyay, ng biyaya na ginawa ng Panginoon. Kaya sabi dito sapagkat si Kristo man ay nagdusa alang-alang sa inyo na kayo iniwanan ng halimbawa upang sumunod kayo sa kanyang mga yapak. Kaya si Kristo ay nagdusa alang-alang sa atin. Binigyan niya tayo ng halimbawa at yun dapat ang ating sundan ng kanyang yapak. Kaya sabi, kung ang sino man ay ibig sumunod sa akin, tanggihan niya ang kanyang sarili. Ano ang pagtanggi sa sarili? Ito yung pagtapo ng sariling pagnanais, kaisipan, sariling katigasan at sariling plano. Ang krus ay ang paghihirap at pagdurusa. Ang pagsunod sa Panginoon ay ang daan ng pagdurusa. Tinahak din po iyon ni Pedro at ng lahat ng mga apostol. Tinahak iyon ni Apostol Pablo at ng maraming mga kapatid. At dapat din po nating tahakin ang daang ito ng pagdurusa. Sabagat si Kristo man ay nagdusa alang-alang sa inyo, na kayi-iniwan ng halimbawa upang sumunod kayo sa kanyang mga yapak. Ipinakita sa atin at iniwan ta iniwanan tayo ng halimbawa ng Panginoon. Kaya ba nating sundan ang daang iyon? Yan po yung tanong. Kaya muli po ang pagdurusa ay ang pag-alay ng sarili at pagtalikod sa sarili at magdusa. Hindi po ito madali. Ngunit hindi ito maiiwasan. Upang sundin ng Diyos, alam natin ang Panginoon ay hinila, hinagupit, tanga ng kanyang kurus, pinagpapalo. Ngunit kung mayroong sumusunod na pakantakanta lang, Kung may sumusunod na pasipul-sipul lang, makakasunod ba siya sa Diyos? Makakasunod ka ba kung ikaw po ay nagsasaya lang? Gaano naghirap ang mga apostol upang maipangaral ang ibanghelyo ng biyay ng Panginoon? At ang paghihirap ng Panginoon, gaano sila nagdusa? Lahat sila ay naging mahirap. Pare-parehong paghihirap. Marami sa mga alagad ng Diyos ang naging mahirap upang maligtas ang kaluluwa sa pamamagitan po ng Ibanghelyo. Kaya nga po, ginawa ng Diyos ang maraming mahihirap na mayayaman. Iniligtas niya sila. Dapat din nating ipangaral ang Ibanghelyo habang mahirap tayo. Ang pangangaral ng Ibanghelyo, yan ang kayamanan ng Diyos. At ang Panginoon ay nagiging mayaman sapagkat dating, dati siyang naghirap. Siya ay naging mahirap para sa atin. Kaya kung titignan ng talata sa Santiago 2.5, Sabi po, hindi ba pinili ng Diyos ang mga sa mga dukha sa sanibutang ito upang maging mayayaman sa pananampalataya at ang mga tagapagmana ng kaharian na kanyang ipinangako sa mga nagmamahal sa kanya. Kaya pinili ng Diyos sa mga dukha sa sanlibutan at ibinigay ang kayamanan ng Diyos. Ibig sabihin, ginawa silang mayayaman sa pananampalataya at mga tagapagmana ng kaharian na kanyang ipinangako. Yan po yung pamana ng Diyos. Kaya sa 1 Corinthians chapter 1 mula verse 26. Alam natin sabi, sapagkat tignan niyo ang inyong pagkatawag mga kapatid, kakaunti sa inyo ang matatalino ayon sa pamantayan ng tao. Hindi marami ang makapangyarihan, hindi marami ang isinilang ng mga marangal. Kundi pinili ng Diyos sa mga bagay na kahangalan sa nibutan upang kanyang hiyain ang matatalino. Pinili ng Diyos sa mga bagay na mahihina sa upang kanyang hiyain ang malalakas. Sinabi ng Diyos, pinili niya ang mga dukha, mababa o mga hamak. Kung pag-iisipan natin, talaga pong walang espesyal sa atin. Hindi ganun karami ang mga mayayaman at sikat na tao sa mundo. Kung pinili niya nang Diyos sa mga taong iyon, tiyak, wala tayo sa listahan. Sabagat sa si Yesus ay naging dukha, pinili at tinawag ng Diyos sa mga dukha at mababa at ibinigay sa kanila ang kanyang kayamanan. Kaya, ano ang kayamanang ibinigay ng Diyos? Ang ating lugar, ang ating posisyon bilang ligtas. Ang Diyos, siya po yung nagligtas uh, gumawa ng langit at lupa, ngayon naging ama na natin siya ano ang ibinigay ng ama sa kanyang anak. Ang ama, ibibigay niya ang lahat ng mabubuting bagay sa kanyang anak. Tayo po ay mga anak at tayo na ngayon ay mga tagapagmana. Ang mga anghel ay di kayang makuha ang otoridad upang maging anak ng Diyos. Pero tayo, tayo po ay naging mga anak ng Diyos. Kaya nga sa Roma, sa chapter 8 verse 17, At kung mga anak ay mga tagapagmana rin, mga tagapagmana ng Diyos at mga kasamang tagapagmana ni Kristo, kung tunay nga nagtitiis tayong kasama niya upang luwalhatiin namang kasama niya, hindi natin kayang sukatin ng lahat ng kayamanan na ibinigay sa atin ng Diyos. Ang Diyos na napakataas ay ang ating ama at tayo ay naging anak. Tagapagmana na papasok sa kaluwalatian at walang hanggang langit. Ngunit mga tagapagmana niya tayo. Ang mga anghel sa langit ay paglilingkuran tayo. Kaya mga brothers and sisters, gaano tayo naging mayaman? Meron bang mas mayaman kaysa sa atin? Huwag nating kalimutan ang karangalang ito. Sa Revelation chapter 2 verse 9, isinulat ni Juan sa anghel ng iglesia ng Smyrna, Sabi niya, alam ko ang iyong kapigatian at ang iyong karalitaan, ngunit ikaw ay mayaman. Ang iglesia sa Smyrna ay nagdanas po ng maraming pag-uusig at kahirapan. Mayroong paghihirap na di kayang sabihin at karalitaan karukhaan. Ngunit ang sinabi ng Diyos ay parang ganito, hindi ba't kayo ay mayaman sa katunayan? Mayroon bang mas mayaman pa kaysa sa inyo? Sapagkat tayo naging anak ng Diyos sa tagapagmana ng langit, at ang Diyos ay kasama natin, tayo ang nakatanggap ng kayamanan ng Diyos. Tayo ang mga anak ng Diyos, kaya tayo ay mayaman. Sa Hebrews 10, sa verse 34, At tinanggap ninyo ng buong galak ang pagkasamsam sa inyong mga ari-arian. Ibig sabihin, ang kayamanan sa mundong ito ay maaari pong samsamin. Mawawala po ito sa awit na isinulat po noon ni Martin Luther. May linya po na gaya nito. Sabi, anong halaga kung Pukunin ng kaaway ang lahat ng pag-aari, karangalan, kapangyarihan at buhay. Halika, maglakas loob at kunin ito. E nasa Panginoon ang lahat. Nasa Panginoon ang lahat. Tinanggap nyo ng buong galak ang pagkasamsam sa inyong mga ari-arian. Bakit? Ito ay sapagkat alam nyo na mayroon kayong masigit na matatag na pag-aari para sa inyong mga sarili sa langit. Mayroong masigit na matatag na pag-aari na ipinangako ng Diyos. Kaya hanggang sa kamatayan, ang mga tao sa mundong ito iniisip lamang kung paano yumaman, paano mabuhay ng masigit. Higit sa iba, ngunit tayo hindi. Hindi namatay ang Panginoong Isus upang ibigay sa atin ang mga kayamanan ng mundong ito. Kaya dapat nating iligtas sa mga kawawang espiritu na mapupunta sa impyerno upang makamit din nila ang kayamanan ng Diyos. Kaya gaya ni Jesus, kaya ni Pablo, kaya ng mga apostol, dapat din natin pong gawin ang ating mga sarili bilang dukha. Magagawa po ba natin iyan? Ang isang banal na nakatanggap po ng nap kamamanghang biyay ng Diyos, siya po ay dapat na matuto mula sa Diyos at ano ang bunga ng pangangaral ng Ibanghelyo? Maraming ligtas at maraming maililigtas na kaluluwa. Yan po ay isang paraan upang makamit ang kayamanan ng Diyos. Kaya nga, malinaw na sinasabi sa atin, sa 1 John 2 verse 6, ang nagsasabing siya ay nananatili sa kanya ay narapat ding lumakad gaya ng kanyang paglakad. Ang nagsasabing siya ay nananatili sa Panginoon ay nararapat ding sumunod sa kanya. Hindi ako nabubuhay para sa sarili ko, kundi nabubuhay ako para sa Panginoon. Ang pamumuhay para sa Panginoon ay nangangahulugan ng pagtalikod sa mga karapatan ko, sa kalayaan, sa kaligayahan, sa kaaliwan, at kung kinakailangan maging ang aking buhay ito po ay upang magbigay ng kayamanan ng Diyos sa iba sa pamamagitan ng pangangaral ng Ibanghelyo para maligtas ang iba pang mga kaluluwa. Kaya kung gawin, dukha ang aking sarili. Kaya sa pamamagitan natin, kikilos ang Diyos at magliligtas siya ng maraming kaluluwa. Maraming kaluluwa ang nagiging, magiging mayaman sa pamamagitan ng mga ganitong uri ng tao na nagiging dukha para sa kaluwalhatian ng Diyos. Upang mabigyan tayo ng Panginoon ng kaligayahan at kapayapaan, nagdanas ng kahihiyan at kahirapan ng Panginoon. Isaiah 53 verse 5 Sabi ang parusa para sa ating kapayapaan at sa pamamagitan ng kanyang mga latay ay gumaling tayo ang mga nakakatakot na latay ay ginawa kay Jesus sa halip na sa atin para sa ating kapayapaan. Binigyan niya tayo ng kapahingahan at binigyan po tayo ng buhay. Kung ang mga krisyano ay magsasakripisyo po para sa ibanghelyo, gagamitin ng banal na espiritu ang mga taong ito para sa pangangaral. Kaya sabi, nang may sakit ng panganganak, ang buhay ay dumarating dito sa mundo. Ang nanay, nakakaranas siya ng sakit ng panganganak. Pagkatapos nun, darating ang buhay sa mundong ito. Tama po ba? Ibig sabihin po na maraming mga espiritu na mapapahamak sana kapag naranasan din po natin yung hirap gaya ng panganganak ay maaaring maging anak ng Diyos ang mga taong ito sa pamamagitan po ng mga sakripisyo at pagdurusa ng mga krisyano. Ang evangelism po ay hindi parang paswerte-swerte lang. Kung ang ligtas na krisyano ay ayaw magsakripisyo, kung ayaw niyang magdusa para sa mga espiritu, hindi tayo maring umasa na magliligtas ang mga ang Espiritu Santo at hindi tayo makakaasang maliligtas ang ibang mga tao ang kanilang espiritu. Kaya nga kailangan po nating magdusa. Kailangan nating maghirap, maging dukha upang maipanganak ang iba. Kaya kailangan po ng pagdurusa, yan po yung pamamaraan. Ngayon, buksan po natin o tignan natin sa Ikalawang Korinto, chapter 4, verse 10. Ikalawang Korinto, chapter 4. Mula verse 10 hanggang verse 12. Verse 10 hanggang verse 12 na laging tinataglay sa katawan ang kamatayan ni Jesus upang ang buhay ni Jesus ay mahayag din sa aming katawan. Sabagat habang nabubuhay, kami ay laging ibinibigay sa kamatayan dahil kay Jesus upang ang buhay ni Jesus ay mahayag sa aming laman na may kamatayan. Verse 12, Kaya't ang kamatayan ay gumagawa sa amin, subalit ang buhay ay sa inyo. E ito po ay isang seryosong talata. Ang Panginoong Yesus ay namatay sa krus. Tama po ba? Ang pagpapasan sa krus at pagdurusa kasama ang Panginoon ay ang pagpapakita ng buhay ni Yesus sa pamamagitan po natin. Ano ang dapat natin gawin upang ang buhay ni Yesus na nasa atin ay maibahagi sa iba? Tagaya ng sa Panginoon, tayo po ay nararapat ding magdusa. Kailangan nating isakripisyo ang ating mga sarili. Paano ba tayo maliligtas kung si Jesus ay hindi namatay sa atin o para sa atin? Siyempre po ang kamatay ni Jesus at ang pagdurusa, ang ating pagdurusa ay magkaiba. Si Jesus ay namatay para sa katubusan ng ating mga kasalanan at ang itapo ng ating sariling karapatan at kalayaan upang maipangaral ang Ibanghelyo, yan ang parte natin. Iyon po ang pagdurusa. Kaya, tayo ng mga nabubuhay, tayo po ay palaging dinadala sa kamatayan para kay Jesus. Tayo ng mga nabubuhay, tayo po yon yung mga ligtas na tao. Ang mamatay tayo para kay Kristo ay ang pagsasakripisyo ng ating mga sarili. Ito yung pagiging patay. Patay po, sabi. Ang pagiging patay ay hindi lamang katapusan ng buhay. Ito po ang pagsasakripisyo ng ating sarili ng aking oras, katawan, kasiyahan, ng aking kalayaan. Lahat, lahat sa akin. Lahat rin naman po ay patay. Kaya sabi kami ay laging ibinibigay sa kamatayan dahil kay Jesus. Ito po ay upang ang buhay ni Jesus ay mahayag sa aming laman na may kamatayan. Gayun din po kapag tayo po ay nag-i-evangelize. Sumampala tayo sumampalataya tayo kay Jesus at makakapasok tayo sa langit. Ang sumampalataya kay Jesus ay mabuti. Makakapag-evangelize ba tayo kung ganito lamang ang ating gagawin? Nasasabing, oh, sumasampalataya ako, ganun lang ba? Alam po natin lahat kung gaano karaming pagdurusa at sakripisyo ang kinakailangan gawin para mailigtas ang isang espiritu. Hindi ginagamit ng Diyos ang isang tao na ayaw magdusa. Sino po bang mga ngaral o apostol ang nag-evangelize ng hindi nagdusa? Kaya sabi dito kami ay laging ibinibigay sa kamatayan dahil kay Jesus upang ang buhay ni Jesus ay mahayag sa aming laman na may kamatayan. Upang maipanganak ang isang bata, kailangan po ng nakamamatay na hirap o sakit yan ang pagda pagdaraanan ng ina. At kapag ganun, naisisilang po ang isang sanggol. Ito rin naman po ay nasa Biblia. Gaya, kahit ang kamatayan ay gumagawa sa amin. Ito po yung pagdurusa, mga pagdurusa. Kung magpapa, magpapasya tayo na mamatay, ang buhay ng Panginoon ay maibabahagi sa iba. Kung ang isang butil ng binhi ay mahulog sa lupa at ito ay mamatay, ito po ay nagbubunga ng marami. Hindi po itong nabubulok kundi namamatay. Ang isang bagay na walang buhay ay hindi maaaring mamatay. Hindi ako mamamatay sapagkat hindi ako nabubuhay. Ang taong may buhay ay sa sila't sila lamang ang maaaring mamatay. At ang nahuhulog sa mabuting lupa ay nagbubunga ng isang daan, anim na puat at lumpo. Ang mahulog sa mabuting lupa ay nangangahulugan ng pagsasakripisyon ng kanyang sarili upang maipangaral ang ibanghelyo. At kapag ganun, marami po ang naliligtas. Malinaw ito sa John 12.24, kung ito'y mamatay ay magbubunga ng marami. Kasama ni Jesus, gaya niya, kung isasakripisyo natin ang ating sarili, kagaya ng isang butil ng trigo, ang Panginoon ay magliligtas ng marami pang mga kaluluwa sa pamamagitan po natin. Yan ang kanyang pamamaraan sa pagliligtas. Tignan din po natin sa ikalawang Korinto chapter 6. Verse 10. Ikalawang Korinto chapter 6 verse 10. Tulad sa nalulungkot, gayon may laging nagagalak. Tulad sa mga dukha, gayon may pinayayaman ng marami. Gayon ng walang pag-aari, gayon may mayroong lahat ng bagay. Mayroong lahat ng mga bagay, sabi po. Ang mga krisyano ay nag-aalala at nalulungkot dahil sa ating mga pagdurusa, ngunit sa katunayan tayo po ay laging nagagalak. Si Apostol Pablo at Silas, kung titignan nyo, kahit na sila po ay nabilanggo, binugbog, ginapos, sila po ang ginawa, umawit lamang ng mga himno sa bilangguan. Umiyak po ba sila? Hindi po. Tulad sa mga dukha, gayon may pinayayaman ang marami. Opo, mukha po tayong mga dukha, ngunit tinutulungan nating maligtas ang marami. Ang pagiging mayaman po ay hindi ibig sabihin na ginagawa natin silang mayaman sa pumagitan ng pagbibigay sa kanila ng ating mga ari-arian. Ngunit ibig sabihin po nito na gumagawa tayo upang sila ay magkaroon ng kaligtasan. Mapasa kanila ang kayamanan ng Diyos sa pamamagitan po ng ating pagdurusa o kadukhaan gaya ng Panginoong Heso Kristo. Kinagawa nating mayaman ng marami, kagaya ni Pedro at Juan na sinabi sa isang lumpo, sabi nila sa gawa 3 verse 6, Wala akong pilak at ginto, ngunit ang nasa akin ay siya kong ibinibigay sa iyo. Sa pangalan ni taga Taganasaret, tumayo ka at lumakad. Kahit na po ang mga alagad ay wala pong pera, sila po ay mga dukha. Wala po silang sinayang. Ngunit ano po ang mayroon tayo? Mayroon po tayong biyaya ng Panginoong Heso Kristo gaya nila. Mari nating sabihin na sa pangalan ng Panginoong Isus, maliligtas ka rin. Upang maipangaral ang Ibanghelyo, maaari nating ialay ang ating oras. Mga ari-arian, lahat ng nasa atin. Ibig sabihin po na ayos lamang na maging dukha tayo. Tagay ng mga dukha, ngunit mayroon tayo ng lahat ng mga bagay. Mayroon po tayo ng lahat ng bagay. Mayroon po bang mas mayaman pa kaysa sa atin? Ang pagiging mayaman sa sanlibutan ay pansamantala lamang. Hindi po tayo interesado dito. Hindi yan ang nais natin. Ang walang hanggang kayamanan sa kaharian ng Diyos ay ibinig, ibinigay po sa atin. Upang magtamu tayo ng walang hanggang kayamanan at Upang mabasa atin ang dakilang kalulatian, maaari po tayong maging pansamantalang dukha sa mundong ito. Kaya 2 Corinthians 4 verse 17, sabi po, Sapagkat inihahanda tayong itong magaan at panandali ang kapigatian para sa walang hanggan at di masukat na kalulatian. Kaya lahat ng pag-uusig, pagdurusa, pagiging dukha at lahat ng ating nararanasan sa mundong ito panandalian lamang po lahat yan, sandaling panahon lamang. Sapagkat inihanda tayo nitong magaan at panandalihang kapigatian para sa walang hanggan at di masukat na kaluwalatian. Yan po ang malinaw yung sabi dito. Maging mga estudyante ay tiyak na walang katiyakan po sila o kasiguraduhan. pero nag-aaral sila. Nagsasakripisyo, nag-aaral sila ng gusto para sa kanilang buhay sa hinaharap na wala naman pong katiyakan. At nagtatrabaho po sila ng husto. Sinasabi ng mga tao na mayroon sila ng bagay na ito, ngunit ito'y panandalian lamang. Walang halaga. Naging matagumpay daw ang mga mayayaman. Ngunit ano po ang sabi ni David? Sabi niya, tunay na ang mga tao ay lumalakad na gaya ng anino. Tunay na sila nagkakagulo ng walang kabuluhan. Ang tao ay nagbubunton at hindi nalalaman kung sino nga magtitipon sabi ng Panginoong Yesus. Hangal, sa gabing ito ay kukunin ang iyong kaluluwa at kanino kaya mapupunta ang mga bagay na inihanda mo. Pagmamayari ba nila ito? Tanong ko, gusto niyo rin po bang maging mayaman sa mundong ito? Hindi po. Alam natin kung gaano ito kawalang halaga at walang kabuluhan. Upang makuha ang walang hanggang yaman ng Diyos, dapat nating itapon po ang pansamantalang yaman ng sandibutang ito. Kaya natin ito. Inaalala niyo po ba ito? Lagi ko pong iniisip kung paano ako mabubuhay para sa Panginoon hanggang sa huling sandali ng aking buhay. Na sana'y wala akong anumang ikakahiya. Panginoon, dalhin mo po ako sa araw na tapos ko na ang gawaing ibinigay mo po sa akin. Doon mo ako kunin. Wala na tayong anumang dahilan pa para mabuhay sa mundong ito kapag natapos na natin ang ating gawain. Sa US, si D.L. Moody noon ang dakilang evangelist. Siya nagkaroon ng isang araw na Bible seminar at nakinig siya, nakin, narinig niya si Sankey na kumakanta ng himno at siya'y mahusay. Naantig po si Moody sa awit ni Sankey. Ligtas na rin noon si Sankey, ngunit may maganda at mataas siyang posisyon. Ngunit sinabihan siya, siya ni Moody, Sankey, ikaw din ay isang kapatid. Sabi niya, ayaw mo bang mag-evangelize kasama ko? mauhulaan niyo po ba kung ano ang sinabi ni Sankey? Sabi ba niya, uy, maganda ang aking posisyon. Kumakain at nabubuhay ng maayos. Kaya sino ka para sabihin sa akin na itapon ko ang buhay kong ito at magduha magdusa para sa evangelism? Hindi po niya sinabi ang ganun. Kundi sabi ni Sankey, okay. Masaya siyang nagsabi, sige, itinapo niya ang lahat at nag-evangelize siya kasama ni Moody. Kapag mayroong Bible seminar, sinasabi nila na si Moody ang nagpapahayag ng ibanghelyo at si Sankey naman ang umaawit ng ibanghelyo. Maraming mga tao ang nagtipon-tipon at nakinig ng sermon ni Moody maging sa pag-awit ni Sankey. Tinulungan ng husto ni Sankey si Moody upang makapag-evangelize ng maraming tao. Sa Germany naman po, kilala si Zenzendorf, isang taong mayaman. Ngunit ginugol niya ang lahat ng kanyang ari-arian para, para sa pangangaral ng Ibanghelyo. Nakita na niya noon ang isang picture. Tungkol po sa Panginoon na tinanggap ang pagdurusa. Nakapako na nagsasabi, ano naman ang ginawa mo para sa akin? Kaya natigilan siya sa harap ng larawan at sinabi niya, opo, gagawin ko. Kaya kasama po ni John Wesley, silang dalawa po ay nag-evangelize. Napanood niyo po ba ang pelikula ni Schindler's List? Ang pelikula ang iyon po ay base po sa totoong kwento, Schindler's List. May isang businessman, mayaman siya, at ginamit niya po yung mga hudyo para sa kanyang negosyo. Hindi siya nagbibigay ng sweldo sa mga hudyo, ngunit nakita niya, isang araw ang mga German pinapatay nilang brutal sa brutal na pamamaraan ng mga Hudyo at ikinagulat niya ito. Sabi niya sa sarili, paano nila nagagawa na pumatay ng buhay ng ganun-ganun lang? Kaya naging determinado siya, inialay niya ang kanyang lahat, lahat ng kanyang ari-arian para makapagligtas ng buhay ng mga tao, ng mga Hudyo. Sa huling bahagi po ng pelikula, libong bilang ng mga Hudyo ang nailigtas niya nang matapos ang digmaan at sinabi niya, Alam niyo ba kung gaano kalaking halaga ang ibinigay ko para lang mailigtas ang inyong buhay? Bakit ko binenta itong natitirang, bakit hindi ko ibinenta, sabi niya, nang hinayang siya? Bakit hindi ko ibinenta itong natitirang sasakyan, itong badge, ginto ito? Kapag binenta ko, pwede pa sanang makapagligtas ng ilang buhay pa ng tao. Ang po niya ay nasa Israel at ang asawa naman niya ay tumira sa Jerusalem at pagkalipas ng ilang taon doon na rin po siya namatay. Kailanman ay hindi nalilimutan ng mga Hudyo ang biyayang ibinigay ng mga taong nagsakripisyo para sa kanila. Kaya okay sa mga nagsakripisyo para sa ibang heyo. Dahil sa sakripisyo para sa Ibanghelyo, maraming mga pastorang iniwan din po ang kanilang magandang trabaho at tinawag bilang mga pastor sa ating church. Kilala ko po sila. Magaganda ang trabaho po nila. Ngayon po, binitawan nila ito. At maganda ang trabaho nila isang daang beses na mas mahalaga po yung evangelism. At mayroon ding mga misyonaryo na nag-volunteer bilang mga missionary para maipangaral ang ibanghelyo sa mahihirap po at mga mabababa o hamak na bansa. Ngayon sila po ay nagihirap doon. Hindi natin maiisip ang kanilang kahirapan. Pumunta sila doon para lang mailigtas ang mas marami pang tao upang magligtas ng isa pang tao. Kaya sila po ay naghihirap sa mga lugar na iyon, makapag-evangelize lang. Ginagawa nila ang lahat ng kanilang makakaya. Ang atin pong mga pastor may sariling slogan po kami. Minsan sabay-sabay po sinasabi namin, sinisigaw, hindi kami pupunta sa lugar na makakapamuhay kami ng maayos, ngunit pupunta kami sa lugar na maaari kami mamatay para sa Panginoon at Ibanghelyo. Sa katunayan po, ginagawa namin ang lahat para mabuhay ng ganito. Sa awit, chapter 126, mula verse 5 hanggang 6, Yaon nawang nagsisihas paghasik sa naluhaan, ay magaani na may sigaw ng tagalakan. Bakit sila nagahasik ng luhaan? Kung hindi natin ihahasik ang binhinang ibanghelyo na kasama ng ating pagluha, pawis at sakripisyo bilang pataba, ay hindi tayo magkakaroon ng bunga. Hindi ito mangyayari ng aksidente lamang. Magbubunga po tayo sa pamamagitan ng sakripisyo kung ipapahayag natin ang Ibanghelyo sa ganitong paraan kasama ng ating Panginoon, darating po yung araw na mag-aanit tayo ng kagalakan kasama ng Panginoon. Sa Lucas chapter 16 verse 9, Sinasabi ko sa inyo, makipagkaibigan kayo para sa inyong mga sarili sa pumamagitan ng mga kayamanan ng kalikuan, upang kung ito'y maubos na, ay kanilang tanggapin kayo sa walang hanggang tahanan ibig sabihin ng kayamanan ng kalikuan ay kung hindi natin gagamitin ang mga bagay sa sanibutang ito para sa kalooban ng Diyos. Ito ang mga kayamanan ng kalikuan. Ibig sabihin ay dapat nating ibalik ang kayamanan na ito sa Diyos. Dapat nating gamitin ang kayamanan para ipangaral ang Ibanghelyo at makapagligtas pa tayo ng mga kaibigan upang makapasok sila sa walang hanggang dako. At pagkatapos na maglaho ang mundong ito, ang mga na-evangelize kong kaibigan ay tatanggapin tayo sa walang hanggang lugar na may kagalakan. Sasabihin nila, kung wala ang brother na ito, siguro hindi kami maliligtas. Ngunit dahil ginugol niya ang kanyang panahon, pera, isinakripisyon niya ang kanyang sariling kasiyahan, kaya ngayon kami ay naligtas. Kaya gaano kalaking pasasalamat po ito? Gaya nito, tatanggapin nila tayo kasi 2 Corinthians 9 verse 6, at ito ang ibig kong sabihin, ang naghahasik ng bahagya ay mag-aani rin ng bahagya, at ang naghahasik ng sagana ay mag-aani rin ng sagana. Tama po, kung ang sakripisyo natin ay dakila, marami ang maliligtas. Ngunit kung maliit, kakaunti po ang maliligtas. Kung hindi siya magtatanim ng anuman, ay wala rin siyang matatanggap. Kung gayon, anong gagawin mo Hinihingi ng Panginoon na gawin natin ito. Dapat tayong makiisa sa gawain ng pangangaral ng Ibanghelyo. Bihira o kakaunti lamang sa mga Krisyano na ikinukulong ihinahagupit dahil sa evangelism sa panahon natin. Kaunti na lang ang pag-uusig. Matagal na panahon na ang nakalipas, subalit paminsan-minsan, mayroon pong mga pang-uusig, kagaya nito sa ibang mga bansa. Dahil paman, tayo po ay nabubuhay sa napaka-kumbinyenting mundo sa panahon natin ngayon subalit maaari maghirap para sa Ibanghelyo. Maaaring mahirapan ang ating mga sarili. Ang layunin po ng ating buhay krisyano ay hindi po gaya ng pag-asa ng mga tao sa sanlibutan na nag-iisip lang kung paano makakain ng maayos, ng magandang buhay. Hindi po ito ang ating pag-asa. Tama po, ang masiding pagnanais ng krisyano ay kung paano natin maipapangaral ang ibanghelyo para maligtas ang iba. Hindi ako mamamatay, kundi mabubuhay at ang mga gawa ng Panginoon ay isasalaysay. Ano po ba ang layunin na nabubuhay pa tayo at hindi papatay? Nabubuhay pa po tayo kasi hindi pa po tayo namamatay. Yun ba? Hindi po. Nabubuhay po tayo para mangaral. Unang Timoteo 2.4 nagnanais ng lahat ng tao ay maligtas at makarating sa pagkakilala ng katotohanan. Ang Diyos po ay nagnanais ng lahat ng tao ay maligtas. At yan ang masiding pag-asa at ginagawa natin, gusto natin. Ang kanyang pag-iisip ay siyang dapat nating pag-iisip. Dapat po tayong magsakripisyo upang maligtas ang mas marami pang kaluluwa kung ito ang ating pag-asa. Efeso 3.20 Ngayon sa kanya na makakagawa ng higit na sagana kaysa lahat ng ating hinihingi o iniisip ayon sa kapangyarihan gumagawa sa atin. Sabi, higit na sagana kaysa lahat ng ating ini hinihingi o iniisip. Ano ba ang bagay na ating ninanais? Ito ba ay ang marami ang maligtas sa pumagitan ng kapangyarihan ng Panginoon? Dapat po na isakripisyon natin lahat upang maisakatuparan ang banal na gawain na tunay pong ninanais ng Diyos. Dapat po tayong magtalaga ng oras para sa akin, para sa ating ibanghelyo, sa pangangaral. At dapat po tayong magtabi ng pera. Dapat po nating makontrol lahat ng mga bagay. Lahat upang mapamunuhan at mapamunuan po natin. Maibigay ang ating oras at salapi upang madami pa ang makapangaral ng ibanghelyo kung atin pong ipapamuhunan ang lahat. Talaga pong may ipapangaral ang kapuspusan ng Diyos sa mga kaawaawang mga kaluluwa. Ang Diyos po ay malakas na makakakilos upang maligtas at mailigtas ang mas marami pang mga kaluluwa. Kaya sa Kawikaan 16 verse 8, sabi po, sa mabuti Mabuti ang kaunti na may katwiran kaysa malaking kita na walang katarungan. Kahit na po ang ating kita ay maliit, subalit kung maipapangaral naman natin ang Ibanghelyo at may isa sa ng gawain ng Panginoon, ito po ay nangangahulugan ng ating munting kita ay may katwiran. Subalit kahit na po napakalaki ng kita mo, subalit hindi naman tayo namumuhay para sa kaluwalhatian ng Panginoon, ang kitang iyon ay walang katwiran. Kaya nga mabuti ang kaunti na may katwiran kaysa malaking kita na walang katarungan. Ngayon ano po ang gagawin nyo? Dapat po tayong magdesisyon kung ano ba ang layunin ng ating buhay. Dapat po nating malaman ang paraan ng pamuhay Dapat po tayong gumawa ng mga dakilang bagay sa harapan ng Panginoon sa halip na mabuhay tayo ng payak upang makuha ang mga bagay sa mundong ito na wala namang kabuluhan. Kesa unang Korinto 10.33, kung paanong sinisikap kong makapagbigay lugod sa lahat ng mga tao, sa lahat ng mga bagay, na hindi ko hinahanap ang aking sariling kapakanan, kundi ang sa marami upang sila'y maligtas. Kaya hindi po hinanap ni Apostol Pablo ang sarili niyang kapakanan siya po ay mahigpit sa kanyang sarili. Pinagdamutan po niya ang kanyang sarili. Siya po ay naging hubad, gutom, hindi makatulog, hindi makakain at giniginaw. Subalit hindi nag-alala si Pablo sa mga bagay na ito. Palagi niyang inisip na kung paano ang isang ligaw na kaluluwa ay maliligtas. Paano kaya mabubuhay ang mga brothers and sisters sa church? Ang maging mahirap po para sa Diyos ay tunay pong mahalaga at napakaganda. Sabi po sa Kawikaan 19 verse 6, Marami ang naghahangad ng pagpapala ng taong may magandang loob at ang bawat tao ay kaibigan ng nagbibigay ng mga handog. Kaya, taong may magandang loob, sabi po, ito po ay ang pagbibigay sa iba. Ang biyaya po ng Diyos ay hindi maibabahagi sa iba sa pamamagitan po ng mga taong madamot, sa pamamagitan ng mga kuripot, ang taong mapagbigay, isang taong tumutulong sa iba, isang taong mahilig magbigay ng mga regalo, taong hindi madamot, subalit madamot sa sarili at nakapagbibigay naman po sa iba. Yan po. Sa mga taong ito, ang Diyos po ay kumikilos. Kasi sa Romans 14:7 8, walang sino man sa atin ang mubuhay sa kanyang sarili at walang sino namamatay sa kanyang sarili. Kung nabubuhay tayo, sa Panginoon tayo nabubuhay. O kung namamatay tayo, sa Panginoon tayo ay namamatay. Ito po ay para sa Panginoon na tayo po ay mangaral ng Ibanghelyo ng Panginoon upang maligtas ang iba. Ano po ba ang tunay na kahulugan ng mabuhay para sa Panginoon? Kung nabubuhay tayo, sa Panginoon tayo nabubuhay. O kung namamatay tayo, sa Panginoon tayo ay namamatay. Anong klaseng pamumuhay po ito? Ito po ang pagsasakripisyo ng ating sarili para sa Panginoon. Ganito po natin ipinapangaral ang Ibanghelyo upang maraming kaluluwa po ang maligtas. Sa ating pong mga sakripisyo, nakakatanggap ng walang hanggang pagpapala mula sa Diyos ang iba. Ngunit hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran at ang lahat ng mga bagay ay pawang idaragdag sa inyo. Lahat ng pangangailangan, idaragdag ng Diyos. Magbigay kayo at iyon ang ibibigay sa inyo. Husong takal, siniksik, niliglig at umaapaw ang ilalagay nila sa inyong kandungan sapagat sa panukat na inyong ipinanukat ay doon din kayo susukatin. Kaya silang nabubuhay para sa Panginoon, pangangalagaan po sila ng Panginoon hanggang sa wakas. Daniel 12.3 Ang mga pantas ay magniningning na tulad ng kaningningan ng langit at ng mga nagpabalik ng marami sa katwiran ay parang mga bituin magpakailanman. Silang mga gumabay ng marami tungo sa daan, tamang daan, ay lululhati, lululhatiin sila sa harapan ng Panginoon gaya ng bituin. Silang mga gumabay sa marami tungo sa tamang daan. Kaya kung atin pong isasakripisyo ang ating oras at mga material na bagay para sa Panginoon, para sa Ibanghelyo, para sa mga ligaw na kaluluwa. Ito po hindi mapupunta sa walang kabuluhan. Alam niyong mula bukas magkakaroon tayo ng Bible Seminar. nag po ako kung magdadaos ng Bible Seminar o hindi. Kapag ang kaso ng COVID-19 ay nangyari sa church, tayo po ay tutulig sa in. Ang mundo po ay galit at labis na sinusumpa ang mga krisyano. Subalit dapat po tayong sumunod sa mga patakaran ng quarantine at dapat laging mag-iingat. Kung gayon, dapat ba tayong huminto sa pangangaral ng Ibanghelyo? Nag-aalala po ako tungkol dito, subalit dapat pa rin po tayong mangaral. Kahit na isang kalululang lang po ang maligtas, ito po ay dakilang tagumpay sa mga mata ng Diyos. Kahit na isang tao lang po ang maligtas, subalit kung tayo po talaga ay magpapahayag ng Ibanghelyo, baka sakaling madami po ang maligtas. Kaya kung gagawin po natin ang makakaya natin yung kaya nating gawin kapag nananalangin at gabayan ng mga ligaw na kaluluwa sa Panginoon, tunay po, tutulungan po tayo ng Panginoon. Kung ginagawa po natin ang lahat, maring mas maraming tao ang liligtas ng Panginoon. Kaya, akay natin ang mga kaluluwa tungo sa Panginoon at tutulungan tayo ng Panginoon. Tayo pong lahat ay dapat na makilahok. Ngayon, manalangin na po tayo. Mahabagin namin ang mga Diyos na nasa langit. Maraming salamat po sa biyaya na niligtas po ninyo kami sa mga huling araw at hinahayaan niyo po kaming makasunod at maibigay ang aming buhay para sa Ibanghelyo. Ang Panginoon po ay mayaman, subalit nalaman po namin kung paanong siya ay naghirap, nagpakahirap para sa amin. Dahil po sa kayo po ay naghirap, binigyan niyo po kami ng kayamanan. Kinagpapasalamat po kami sa inyo na ginawa po ninyo kaming mga anak na makakatanggap ng walang hanggang mana ng kaharian ng Diyos. Hayaan po ninyo kaming maibahagi naman ito, yung kayamanan ng Diyos sa mga taong hindi pa po ligtas. Kagamitin po ninyo kami ayon sa inyong banal na kalooban sa pagsasakripisyo ng aming mga material na bagay at lahat para sa ibanghelyo ng biyaya ng Diyos. Pakiusap, tulungan po ninyo ang maraming mga kaluluwa na maligtas at maluwalhati po sana ang Diyos sa Bible Seminar na mag-uumpisa po. Sa lahat po ng mga bagay na ito, pakiusap, gamitin po ninyo kami ayon sa inyong kalooban. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Heso Kristo. Amen.